tigil ng tapak. Dire-diretso. Sige. Para hindi yung mabante, mabibiting ko. Dandahan mo lang hanggang sa makaangat ka. Pwede mo naman yan ibiri tapos sabay tarsera. Sige, segunda tapos tarsera. Magpipreno ka nga eh. Huwag mong sanayin na ganito lang yung gagawin ko. Kailangan masanay ka. Preno ka lang. Hanggang lang. Wala ka naman kasalubong. Sige, diretso lang. Gas lang. Bila mo. Sige, gas. Bagal ka eh. Sige, huwag mong ilampas dyan at wala ka sa tingin. Sige. Huwag ka lang sarili. Kahit zigzag yan. Sabi ko, wala. Lane lang ako. Eh, kahit naman nasa lane ka, sasalubungin mo siya. Pag paglalaban mo nasa lane ka, mababanda ka. Di pares din na abala. Basan mo na lang siya. Ako mainit po sa cellphone mo. Dito, pwede ka maglaro-laro ng lane kung maluwag. Walang kaso yan. Saka pag sa zigzag naman, hindi rin naman masyadong sumasabay sa zigzag din sila. Hindi na ang overtaking lang. Ang overtaking lang mostly straight line. Dagdag gas. Kaya nga, dagdag gas. Kasi lang. Dagdagan mo yung speed mo. Kasi nga kwarta yan. Gusto ko yung lumilipad doon sa may tali. Araro. Araro. Yeah, we're driving. Nag-drive na siya sa zigzag. Isang malupit na driver. Tignan mo yung lane mo ha. Oh, tarsera ka na, paliko ka na. Tapos preno-preno lang. Oh, pitik-pitik lang ang preno. Okay, dagdag, huwag ka titigil. Pitik-pitik lang, huwag mong titigil. Kasi iingay makina mo, sa tarsera ka eh. Pitik-pitik lang. Nila na nakarating ka ng Teresa. Ayan, nakarating na kami ng Teresa. Naabot kami ng 4 na oras mga tropa. Kaya mag-subscribe na kayo sa CEC Ventures.